And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi na matutuloy ang kasal namin. Sabi nila, in this lifetime, we will love many times. But one love will burn our soul forever. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Inday. I am a mother of 2 amazing kids and a wife to my loving husband. I have a beautiful life and I am blessed to have a supportive and kind husband. Pero sa kabila ng lahat, meron pa ring isang taong hindi mawala sa isip at puso ko. At siya si Choi. This is my secret file. Nakilala ko si Choi sa burol ng kapatid ko. Katrabaho siya ng kuya ko. Sa unang pagkikita pa lang namin, umiyak na agad ako sa balikat niya. I met him at the darkest moment of my life. Gabi-gabi ko siyang nakikita sa burol. At madalas ay nahuhuli ko siyang nagpupunas ng luha. Misteryoso siyang lalaki. Ang mga mata niya ay malungkot. Pero meron siyang beautiful smile. Tuwing darating siya sa burol, ay laging parang kinikiliti ang mga pinsan ko. Kinikilig silang lahat sa kanya. Kahawig daw kasi siya ni Cesar Montano. Gwapo naman talaga. Hindi mo maiiwasan na hindi siya tingnan. At friendly din naman kasi. Laging nakangiti at nakikipagbiruan. Madalas ay natutulala ako sa kanya. Kaya hindi maiwasan na tuksuhin ako ng mga pinsan ko. After my kuya's funeral, binalot ako ng sobrang kalungkutan. Hindi ko matanggap yung nangyari sa kapatid ko. Lagi akong nakakulong sa kwarto at umiiyak. Ganon din si Papa, hindi kami halos nag-uusap. Parehas kaming puno ng galit at lungkot. Parehas kaming galit kay Lord. Until one day, nakita ko uli si Choi sa sementeryo. Nagkasabay kaming dumalaw kay kuya. Iyak ako ng iyak nung dumating siya. Noong una ay ayaw niya pang lumapit. Pero inabutan din naman niya ako ng panyo at tubig. Sinamahan niya akong umiyak. Tahimik siyang nakinig sa bawat hikbi ko. At pagkatapos ay inihatid niya ako sa bahay. Ilang beses pang naulit yung pagkikita namin sa sementeryo. Bago niya hingin ang number ko. May gusto raw kasi siyang isend na tula.
Baka raw sakaling makatulong yun para unti-unti kong matanggap ang nangyari. And since then, naging textmates kami. Gabi-gabi akong umiiyak sa kanya. At wala siyang sawang nakinig sa mga hinanakit ko. Tinulungan niya akong bumangon at inakay niya ako pabalik kay Lord. His words of encouragement never failed to bring comfort to me. He brings me back to life and help me find joy in living again. Lagi niya akong pinapatawa at palagi niyang pinaparamdam sa akin na hindi ako mag-isa. Hinayaan niya akong magluksa at binigyan niya ako ng oras para maging mahina. On my brother's first death anniversary, tinanong niya ako kung pwede raw ba niya akong ligawan. And I said yes. Saying yes to him was the best decision I ever made. Sobra-sobra niya akong pinasaya, DJ Rocky. Araw-araw niyang pinaramdam sa akin na mahal niya ako. Sa kabila ng lahat ng pagkukulang ko, ako pa rin yung pinili at ipinaglaban niya. He brings out the best in me. Lagi niya akong sinusuportahan sa lahat ng pangarap ko. At tinulungan niya akong maging mas mabuting tao. Ako yung unang babaeng pinakilala niya sa pamilya niya. At minahal din ako ng sobra ng mga kapatid at parents niya. Tinuring nila akong anak at kapatid. Kasama nila akong mamasyal. Sa kanila ako nagse-celebrate ng Pasko at lagi rin nila akong binibisita sa bahay. Joy gave me the happiest days of my life. Lagi niyang pinaparamdam sa akin na ako ang pinakamagandang babae sa mundo. Ang dami naming binuong pangarap. Gusto raw niya ng 2 anak. At gusto raw niya na magkasama kaming tumanda. On our 3rd anniversary, nag-propose siya sa akin. Hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung saya na ibinigay niya sa akin yung araw na yon. It was magical. And it will always be my favorite day. Choi was a forward-looking man. He dreamed of so much good. Professional careers for both of us and our future children. So, he sent me to school in New Zealand para mag-aral ng business course while preparing for our wedding. Siya naman ay ipinagpatuloy din ang kanyang pag-aaral dito sa Pinas. Siya rin ang naging abala sa pag-aayos ng aming kasal at sa pagpapagawa ng aming dream house. Everything was going the way we planned it. Our beach wedding was set. Parehas kaming excited. Gabi-gabi kaming nag-uusap at gabi-gabi niya sa aking pinaparamdam na tama lahat ng naging desisyon ko. Tama na siya ang pinili kong makasama habang buhay. Until one day, I received a call from his parents. Choi died. 7 bala ang dahilan ng pagkamatay niya. My love was a soldier who died for our country. 3 months before our dream wedding, ay umuwi ako sa Pilipinas para sa libing ni Choi. Wala na siya. Mananatili na lang pangarap ang lahat. Ang makulay kong buhay ay para bang nagbago. Naging maitim, naging madilim.
Hindi ko tanggap at hindi ko pa rin matanggap. But I know He wants me to continue living. Kaya eto ako ngayon. Tinutupad yung mga pangarap na binuo namin kahit hindi na siya ang kasama ko. Wala eh. Hindi natuloy ang kasal namin. Meron siguro talagang isang tao na mananatili sa puso natin kahit anong mangyari. Choi is my great love, and I will continue to keep him in my heart. He will always have a special place in my heart. My husband is God's answer to my prayers. He is my rainbow after a devastating storm. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Inday at ito ang aking secret vow.